Samantala, bukod sa Manila Bay, punterya rin ng planong rehabilitasyon ang 10 ilog at estero sa Cebu na maituturing na umunong patay na dahil ubod ng dumi at puno ng basura. Nakatutok si JP Sorian. Sandamakmak na basura ang makikita sa isang bahagi ng Kampotaw River na konektado sa Lahug River dito sa Cebu City. Mga basurang galing sa mga informal settler na nakatira malapit sa ilog. Nanggigitata rin sa dami ng basura ang Bulacaw River, ang downstream o pababang bahagi ng ilog na ito at ang Guadalupe River sa Cebu, maituturing na raw na patay na ayon sa Cebu City Environment and Natural Resources Office. Base raw yan sa pagkusuri ng Environment Management Bureau in Central Visayas. Nakita namin na malaki talagang problema. No? In our downstream, talagang ang dami ng contaminations. So much more on the kuan. On the downstreams, no? Ang dami ng coliforms. Intolerable na. Kwento ng ilang residente, napakalinis daw dati ng mga ilog at estero sa Cebu. Talagang nalulungkot kami. Dati, pwede pa kaming kumuha ng maiinom dito. It's good move. No? Starting with Boracay, now it's in Manila Bay. Kaya inutusan na raw ni DNR Secretary Roy Simatu ang CCNRO na i-rehabilitate na ang lahat ng 10 river system sa Cebu. Lahat kasi ng 10 ilog at estero ay konektado sa Mactan Channel. Kaya dito ang bagsak ng lahat ng dumi at basura. Lahat na plastics nandoon, pumunta yan sa Mactan Channel. Doon tayo kumukuha ng pagkain natin. May mga fisherman pa doon na kumukuha ng pagkain dito para sa community, no? And aside, Cebu is part of a tourism area. Habang inaayos pa ang matagal ng problema sa mga illegal settlers sa mga water system sa Cebu, naglagay na ng mga pangsala ng basura ang otoridad. Pero di pa rin daw ito sasapat dahil bukod sa mga illegal settlers, aabot daw sa mahigit 60 establishment sa Cebu ang nakitaan ng violation ng CCNRO kung saan direktang naitatapon ng kanila mga basura sa mga ilog. Pinamamadali na ng CCNRO at DENR sa kanila ang pagwawasto sa kanila mga violations. Mula sa Cebu City, JP Soriano, nakatutok 24 oras.